Guys, so nagre-ready na sila ng Halloween. Nagde-decor na sila ng Halloween. Guys, so decor na sila. Makulimlim. Makulimlim ang panahon. Nakita niyo ba yung square doon sa tuktok ko? Ito namang ibon na ito na nasa taas ko. Nasaan na ba yun? Ayan o. Muntik pa kung iputan. Agoy. Ambot ni mo. Magpupo pa tong morning dove na ito. Ay, hindi siya morning dove. Hindi pala siya morning, guys. Happy Friday, everybody! Have a good weekend! Malapit na naman ang Halloween. Gumagalaw yan. Nagsasalita yan. Yan, guys. Happy weekend! Friday!